Sabad na. Hello, what's up mga igala? Another video na sad nga may klaro pero muhatag og kalingaw niyo. Syempre ato kaninyo sa nag-iisang DJ nga may pagkatisoy B-boy boy ang papas umotag sa kasakit kasamok sa tag-sa ninyo ka mga dughan. Video na sad nga may klaro pero muhatag og kalingaw ninyo og syempre kauban na koron si Boy Choki. Nga muhataw og kalingawan og may gala kay bagong abot si Jay ikan sa ilaha. Karon may gala no kay wala si Buybo. So nalakaw sila, ina na sila kalaagan magpagani pag-abot laag kayo. But anyway, samtang wa pa sila, samtang wa pa isamo. Betoy, so kanya si Buybo ang. So we're so not so good, we're so not so ina na kaswerte karon may gala kay na ba buhat buang. Ilawan ang ilahang delicacies dito ay bon. so karon may gala no kay nasa isda no si Jay gikan sa kuan kanang bon special ay bon special of English pa girl sa English pa girl so tapay lain guro ani may gala boy Anyway, ato ni Tilawan karon ang delicacies no. If ganamo mo palit tara ni sila sa Bayawan City, Negros Oriental. Nani sila itong number dire. Amo lang i-flash sa screen ug makaya if di ayo lang. May gala no ato ni Tilawan ang ilang special bayi special pasalubong sa Leyte no gidagi ni Jay. And syempre ato ni Tilawan kay iya ba nang gihatag so as we can see kay kuan na focus po so dara I hope nakita niyo na klaro sama sa kung nawong nya sa lamisa karon improvise lamisa so atangi din no hapit na jud hapit na to mga mukbang and basta sa katong na magpa-shoutout ibutar na mo sa last part sa video nya if bago pa mo aning vlog mga igala don't forget to subscribe then click the notification bell para ma-update mo sa mga bagong videos sa maano yung may klaro syempre atod kayo sa nag-iisang DJ nga may pagkatisoy unya padayon ta kaya sa katong mga shoutout mo darat na sa uli mga igala ay mo kabalaka Kaon ka. so karon ako lang ni i-review where siya magkaon na siya diya basta ako ni i-review og tarong mga igala kung nani ko magagkaon unya ipuan ko dugay kina mo magkaon di ako pa mang review so smell test puti ba koy May pulbos sa boy. mura siya naiputi pulbos no mga igala niya Pulbos yun siya. pulbos yun pataka no makaon din ng pulbos makaon pa ng pulbos kung pwede na ipakaon sa imo kanon so ang makita na to sa gawas sa outer niya smell mura siya biko diri sa to mga igala dayon made of kuan ni siya ginama gikan sa saman okay wala dire Wag biko. so if na mo'y allergic ani so inyo sa yung tan-awon jud no so ang iyang packaging mga igala sinaw kayo nga mura og papel so nindot kayo sa packaging mga igala for kuan jud for export yes for export bitaw ay pwede kayo ni Karon sa mo katilaw ni. mga pasalubong no okay kayo sa pasalubong mga igala anyway ato na siyang buktan Karon mo katilaw wala. wala kay karon pakitilo so to abdihan no so nindot kay packaging mga igala kanang kuan akong ikaingon na nilang packaging nindot kayo kay nasa sila scotch tape so padayon ta so FDA approved so ato ning i-check dara yes naablihan na jud nako mga igal so dara yes di pa ko to nin dara nasa yung mga putik-putik no kaya siya sa kay sagol ani Butang biko. mura siya biko diri sa tuwa nga nilatik mga igala
Pero lamis, yung murag Natulawan. made from corn, bro. Unang kit-kit para sa inyo. Tara, tanawa. Ano yan? More bitaw siya ganang. Murag, nasa sagol ng lubi mga igala. Basta ka lang sa bugo, if nakatilaw mo sa pinto sa bugo, lalo ito yung cheese niya. Kanaya, wala nang... Basta ka ng mais o ka ng lubi, disagol, Lubi, itunan. Sumura siya ka ng version nila sa Biko dito. Dili sa tuwa, pero mais ang iyang nga ng sagol. Di ko sure nga mais ha, kay wala diya sa packaging. Lahat.